Apat na pong mangingisda sa Zambales dumalo po sa pagsasanay sa pangkaligtasan at seguridad sa karagatan. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Apat na pong mangingisda mula sa iba't ibang bahagi ng Zambales ang lumahok sa isirguang pagsasanay sa pangkaligtasan at seguridad sa karagatan na pinangunahan ng Philippine Merchant Marine Academy o PMMA kahapon. Layunin ng naturang pagsasanay na palalimin ang kaalaman ng mga mangingisda sa tamang paggamit at pagkukumpuni ng makina ng bangka, mga pamamaraan sa pagsalba ng buhay sa gitna ng sakuna at paghahanda tuwing may masamang panahon. Ito ay mga kasanayang kritikal para sa kanilang kaligtasan sa dagat. Ayon kay Romano Alaban, isang veteranong boat captain, napakalaking tulong ng ganitong pagsasanay para sa mga tulad nilang palaging nasa laot. So lahat maganda. For example ngayon, ang training namin sa safety. So malaking bagay. Although meron akong safety na mga training ng dinaanan, mga basic training nga ito. Pero dito sa PMMA, nagustuhan ko yung training. Talagang sulit. Simula kahapon, and then ngayon, talagang ibang-iba yung training. Bukod dito, ibinahagi rin ni Chief Engineer Nayan Gimpayan ang mga mahalagang kaalaman sa regular na inspeksyon ng makina upang mapanatili ang maayos na operasyon ng bangka at mapahabang buhay ng mga ito. Tinalakay rin nito na ang mga pangunahing sinyalis ng depekto sa makina na dapat bantayan upang maiwasan ang aberya habang nasa laot. Big or small, pag tumirik yung makina mo, napakalaking problema po. Kaya kailangan pong yung mga ating operators magkaroon ng ideas paano nila madiskartehan o masolusyonan yung mga simple problems. Yesterday, nakita ko rin yung interaction nga namin, yung pag-questions nila. So, sa tingin ko po, nakatulong ng kahit papaano para yung, kita ko rin sa expressions nila, ganun pala. So, kahit pa paano, with yesterday's module, yung activity kahapon na nag-lecture tayo regarding sa machineries, nagkaroon sila ngayon ng idea na hopefully ay may apply nila sa kanilang trabaho. Ang ganitong uri ng pagsasanay ay bahagi ng patuloy na kampanya ng PMMA upang balakasin ang kapasidad ng mga lokal na mangingisda at bigyan sila ng sapat na kaalaman para mapanatili hindi lamang ang kanilang kabuhayan kundi pati na rin ang kanilang kaligtasan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.